Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think. Yun. Ayan. Na Magandang ano gabi, na magandang araw, magandang hapon sa inyong lahat ng mga viewers at subscribers. yes. Magandang araw ni Jadboy ngayon. Magandang gabi ni Jadboy ngayon at maganda ang hapon ni Jadboy ngayon sa inyong lahat. Yan ang sinasabi ko. Naamoy ko na yung $5,000. Ano pa, malayo pa 'yon. Malayo pa ba yun? Malayo pa yan. Ayos. So, Sige. magkakapaan pa 'yan. Hindi pa Oo. tayo ano eh. Oo nga. Hintayin natin. Pero Ano? hindi ko Ano sa makita tingin nyo? yung ano. Yung game 3. Parang masaya, di ba? Hirap na hirap sila. Maganda naman tingnan. Oo. Hindi, nung una, medyo okay sila. Medyo okay sila nung una. Maganda yung momentum nila nung una eh. Tapos, si Duncan Robinson, hindi nila masyado ginagamit no, sa simula. Sa second half na lang ginamit si Robinson eh. Hindi gumagana eh. Di, yung play wala sa kanya eh. Mukhang natalo ni SM si Robinson. Nagpunta ng Galleria. Magaling yung defense nung Denver. Oo. Iba yung pinakita nilang defense ngayon no, kumpara sa nakaraang yung second game. Hindi ko makita wala eh. Parang walang Kawhi. Alam mo yung walang player na Kawhi eh. Walang player sila na ido-double mo. Talagang single player lang ang defense ng Yes, exactly. ng Denver. Yes, and liliit pa nila compared sa Denver. So, kaya ng one-on-one, di ba? Kung sana ang pwedeng ma-double, si Butler. Kaya niya eh. Ang problema, yung accuracy ng shoot niya, ang tira niya, Yes. hindi ganun katibay. Exactly. Meron siyang part na makikita mo na pwede siyang dubolin dapat eh. Ang problema, hinahayaan na kasi di naman siya nakakashoot. Oo. Saka masyado siya maliit kaysa kay Jokic. Yes. Hindi, wala yung si Jokic. Di naman si Jokic ang bantay niya eh. Nabablock sa gitna eh. Kayang-kaya niya eh. Yung drop shot niya lang, hindi accurate. Lagi siyang hindi mo alam kung parang alanganin lagi tira niya. Oh, wala silang killer instinct na yung mga katulad ng mga superstar talaga na bigay mo yung bola sa akin, ako ang i-score, di ba? Kasi nga, wala silang superstar. O kaya nga hindi gaya na sinasabi mo, JM, wala yung play of Jimmy, hindi pa lumalabas. Wala, hindi pa rin lumabas. Pati yung paglakad niya, pati yung kanya, walang aggressiveness, hindi mo makikita yung fire. Alam mo yun, yung tipong LeBron, Kobe, Kawhi, yung mga ganun ba na let's go, akin na yung bola. Diba? Oo, Tinan mo si pagka- Jokic, ha? First time niya dito sa NBA Finals. Pero kita mo ang gusto niyang manalo talaga. Alam mo yung pagkatalo nila last game, wake up call sa kanila yun eh. Kaya nakita ninyo yung part kanina na nagsasalita si Michael Malone dun sa dugout, nung sinasabi niya. Tinatanong pa niya isa-isa, how many seasons are you? How many times did you went to the finals? Yun na yung chance nila eh. Di ba? Tapos hindi masyadong hindi nila binibigyan ng priority. Tapos, nga eh. Talagang no? One-on-one defense lang ang Denver. Tapos, Oo. parang nakukulangan ako sa kanila sa penetration. Wala silang puller. Alam mo yung puller na player? Walang threat. Yeah. No. Diba? Wala. Yung mga threat na mga hatakan ng ibang defense Oo. kasi malakas Tama. tong player na to. Yes. Mag-double ka. Di ba? Oo, nado-double ka lagi. Sa kanila, dalawang player ang nado-double lagi. Si Murray tsaka si Murray saka si Delikado. saka si Jokic. Yeah, So exactly. halos pag lumipat hirap na hirap sila. Okay yung defense nila. Ang problema talagang hirap na hirap sila. Parang ang kalaban nila 7. Sandali. Parang 7 yung kalaban nila. Tol, give up ka na ba? Ano ba? Hindi pa naman. Kaya lang
nag-iisip ako anong diskarte Oo, ang dapat pang gawin nila sa oo, susunod, that's true. 'di ba? In Parang fairness, alam mo, ang superstar maglaro para sa akin sa kanila si Adebayo. Very Yes, si consistent Adebayo, yan. From oo. game 1 hanggang ngayon, yung laro niya, yun talaga ang laro niya. mm, Kailangan niya ng katulong. Alam mo, yung ganyan finals, tas ang lakas ng kalaban nila. in Wala fair silang kung yung mga shooter nila na 3 points, gumagana lagi o kahit isa lang sa kanila, yun puwedeng maging puller ng ano yun, ng mm, Miami. Yes, oo. Mabitbit nila rito kasi ano, nakatambay lang sila Jokic sa baba, eh. Dahil mm, alam nila doon lang sila pupunta rin, eh, 'di ba? Doon lang sila nag-aano co-concentrate tapos hindi naman sila talaga penetrator na ano, mm, parang, LeBron or yeah, parang si Oo, yung ano mga bang ngalan slasher. nito? Kawhi or Paul Si George, Kawhi, mga ganyan na 'di level ba? na superstar. Yeah. In Wala fairness naman wala kay Butler, hindi naman ganyan yung level ni Butler, 'di ba? Parang Oo, hindi yung eh. Butler na nakita natin tonight, yun yatang Butler sa mga hotel 'pag nagbakasyon tayo. Ano ba 'yun, bad trip ba siya sa Miami? Hindi yata Butler, bad trip. Sabi ko, Bad trip ba sila sa Miami? Ano ba Ah, sila, 'di ba? Alam mo eh, itong Miami oo, dapat diyan nandiyan si Antetokounmpo o kaya si anong pangalan nito sa Philadelphia, yung kakampi ni Butler dati, Joel ano, si Embiid. Embiid, oo, hindi. Oh, si Embiid. Kung andiyan si Embiid, yun, puwede. wala Actually, tapos na. hindi na nila kailangan ng big man sa gano'ng posisyon, eh. Kailangan nila ng slasher talaga, yung forward na mabilis na Kasi shooter na nga slash. nadadali sila ni Jokic. Si Jokic 'pag may katapat na malaki, dun Yun, siya hirap din. hirap din siya. Oo, hirap din siya 'pag may katapat siyang malaki. Ngayon eto nilalaro lang sila ni Jokic, oh. Oo, Teardrop yung lang mga yung touch tira niya, ni Jokic, yung mga touch niya, binabato-bato, oh, 'di ba? galing, oh. Hindi pa nga gumana si kuwan diyan, oh, Michael Porter. Nag-struggle siya sa shooting. Isa lang yata ang na-shoot niya, pero ang Ah, rebound niya maganda, hindi tsaka ang na defense. kailangan kasi lahat naman ng Miami hindi gumana. Ayan Oo, na, yun na nga, eh. So, pakita Nawala isipin mo na yun, naman ah. yung ano natin. Alam mo pakita kasi ko ang Miami parang kwan na, eh, pakita ko parang sa'yo yung statistics. nagre-rely Hmm, sila sa yung swertehan ng shoot. lintik yan, oh. 32 points, 21 rebound, 10 assists, 'di ba? Parang may block pa, kulang na lang mag-steal. Record siya sa NBA, first player ng NBA Finals na may 30, 20, tsaka 10. 10 assists yan. Yeah, First in-interview first siya kanina, yun ang sinabi, first first time, ever. history sa first ever, yeah, sa Yeah, NBA galing niya. Finals. Oo, Oh, ayan, kumpleto, 'no? tignan mo field goal. Gaya ng sinabi ninyo, kita mo hindi masyadong tumira, 'di ba? Last time sabi ninyo, basta ang Miami madaming binibitawan, may chance, malaking chance na manalo sila. Ah, Tignan mo, 37%. hindi puwede. Yeah, Madami silang mintis diyan sa gitna, mga ano, jump shots nila. Marami marami. ba silang mintis o Oh, maganda lang ang defense ng Hindi, Denver? maganda rin ang defense at the same, pero yung aggressiveness nila hindi katulad nung ibang laro nila, eh. pero Wala, open shots naman yun, eh, kay Butler sa gitna at saka kay Adebayo, yun na nga namimintis yung lang. sinasabi ko. Oo, Okey sana yung kay Butler na yun, oo, yung pag-penetrate niya, yung hindi pag-post makatama, eh. niya, Oo, yung hindi lang talaga niya nasu-shoot, eh, 'no? Yun na nga, oo. eh. Walang finish, eh, 'no? Wala namang Wala, eh, yung depensa na yung itutulak siya, hindi naman. Open 'di naman ba? masyado. Kahit ako Yeah, si coach, huwag niyo ng dobelin niyan si Butler, hindi eh, naman abno maka-shoot. naman, eh, Oo. 'di naman nakaka-shoot, eh. Yeah. I So, was hayaan niyo lang. I was observing yung laro ni Butler. Kung akong bantay, pa-shooting ko sa 3 points, eh, kasi hindi naman siya nakakapasok, eh, hindi na makaka-shoot, 'di ba? Yeah. Tapos Invite him to shoot. Yeah, hindi siya threat. ayun na nga, eh, siguro ayun na lang ang ano nila, eh, ang chance nila yung 3 points, Mm. pull out sila ng player from 3 points area. At saka Kasi relax yung energy parang niya. yun yung strength na lang nila diyan, eh. Hindi nila kaya loob, eh, kasi Masyado siyang malalaki relax. yung nagde-defense. Mm. Hindi nila kaya ang penetration, 'di ba? Yeah, kaya nga 'di ba ang panalo nila lagi sa shooting, yung kay Strus, yung kay
Vincent, si Caleb Martin, yun ang mga si Robinson, yun ang inaasahan nila eh. Yun ang Pero magandang laro. hindi pwedeng yun lang ng yun. First of all, ako na, given na maganda yung performance ng mga yun, ng mga undrafted. Pero finals to, dyan lumalabas ngayon yung experience. Tingnan mo si Kyle Lowry, hindi na titinag. Kasi si Kevin Love, nandoon yung experience eh. Pero ito mga hindi na draft, magaling sila sa performance sa buong season. Pero ito na yung final game. Nandoon na rin yung nila, yung confidence nila, yung syempre gaya na sabi natin, dinadaga na rin siguro yung mga yan dahil first time nila. Di ba? Tapos sobra na yung crowd talaga. No? Dari mo, Tignan mo 58 sa rebounds. rebounds, Grabe. Brad. Layo. Hindi ka mananalo dyan. Ano Malayo ka yun mananalo masyado. dyan sa 58 rebounds? Oo. Pati offensive na nila. Oo. Exactly. Meaning, pag shoot Assist. mo, wala kang second chance. Wala ka talagang na-control ng Denver ang board. Control talaga nila lahat. yan, big Kasi time nga, yan. may sa defense din. Sa steal, kasi nag-steal sila sa baba na lang. Oo. Yes, oo. Kasi maliit sila. Dahil maliliit sila. But that Pero would not be enough, right? Hindi kaya. Kung bumato sila, sigurado rebound kaagad ng Denver dahil ang daming tatalon dun eh. At saka ang ginagawa ng Miami Heat dahil maliit sila, nagfa-foul sila, maraming fouls ang binibigay nila sa Denver. Tingnan mo. Hindi, yun ang 27 talaga offense. magagawa nila dun. Oo. Alam mo, kung akong masusunod, sabihin ko na lang Lowry, take over. Let's try. Hindi, take over muna. Let's try, di ba? May play sila kanina, binigay sa kanya. Kaya lang, nga, ibig sabihin, let's try. Ikaw muna magbitaw ka na magbitaw. Tingnan natin. Kasi baka gumana pa si Lowry. Diba? Kasi nga yung championship experience diba? Raptors, umi-score naman talaga yan eh. Paganahin natin si Lowry. Pasok mo muna si Lowry. Tapos si Love. Batuhan nyo sa labas. Diba? Pagka sa umpisa, alamangan nyo muna, pagka lumamang ng Miami, saka nyo batuhan sa labas. Para ma-attract silang mag-pull out dito. Luluwag ngayon ng ang baba, ang ilalim. Diba? So, yan ba ang gusto mong mangyari sa game 4? Sa game 4. Ano kaya ang tsansa ng Miami Heat? Anong gagawin nila? Pwede nilang gawin na manalo sila? Hindi ko alam anong iniisip nila pero yun pwede nilang isang strategy nilang gawin. Pull them out from the under the court, under the rim. 'Di ba? Para umakyat sila rito. Kasi doon sila nagfo-focus maka-score o mag-field goal sa loob. Yung 3 points sila, di naman gumagana yung mga bumabato kagaya nila Robinson, sila Martin. Masyado silang umasa ron. Sabi nga ni Jadboy, baka may mga daga pa yung mga yun. So hindi sila accurate o consistent, di ba? confident doon sa nilang yun. Di ba? Yes, tama. Lalo finals, di ba? Yung expectation ng tao sa kanila, lalo sa home court. Kaya nga minsan mas madali pang manalo sa road kasi nga, di ba, ang expectation ng home court sa inyo, kailangan manalo kayo. Di ba? Kaya nga. So dapat lang talaga Yeah. So, JM, ikaw, ano naman ang tingin mo? Ano ba mag-prediction na tayo? Ano bang pa natin diyan? Ang nakita ko lang dito sa Miami Heat, hindi nila pwedeng ma-drag si Jokic pataas, palabas doon sa gitna. Kasi walang shooter yan na big man yung Miami Heat. Di ba? So nangingitlog lang ngayon si Jokic doon sa loob. So paano sila ngayon atake sa loob? Every kaya time nga na ginagawa gagamitin nila, mo si Love at saka si Lowry to pull them out doon sa position nilang yon. Pag umakyat yung mga big man na yan, kagaya ni Jokic, o di magiging maluwag na. Pero mo, kahit mag-switch si Butler doon sa bantay niya Pero si harap Jokic, sa kanya si binabantayan Jokic, niya si laki-laki. Adebayo Wala rin. Diba? Yes. Alam mo pa ang magandang ginagawa ng Denver? Pansinin ninyo ang dumi defense kay Butler, si Aaron Gordon. Hindi makaporma si Butler. Wala.
Oo, siguro Masyadong doon. malaki naman si Malaki, Gordon. mas matangkad, tsaka mas malapad at Oo. mabilis si At Aaron Gordon. mabilis. Oo. At mataas tumalon. Kaya Yeah. nung inilabas si Aaron Gordon, ang bumantay kay Butler, Si Murray. Green, tsaka si Si Murray, Murray. iniskuran ni Butler si Murray. Correct. 'Di ba? Tapos pinasok ulit si Gordon. Wala, hindi na naman nakaporma si Butler. Hindi siya makapasok kay Gordon eh. Tingnan mo nga kung maganda sino yung nga ginawa double nila dyan. Aral. Hindi gumagana si Porter Yeah, sa hindi pa finals. gumagana sa offense yun. Hindi na nila kailangan, pero alam Hindi mo, nila ang ganda kailangan. ng defense niya. Ang ganda Oo. ng defense. Pero tsaka may sa nag-step rebound. up sila na player. At saka malaki si si Porter, 6'10". Yung Brown, alam mo yung Brown na rookie? Oo, yung puti. Ang Magaling galing. kanina. Oo. Ang galing ng performance Ang ng galing Brown. kanina Nag-move siya ng without the Brown. ball. Kaya yun. Yun ang malaking Galing yun pala ang sa dahilan din Kansas na yan. Galing pala sa Kansas, tsaka nag-champion yan. Yung team niya. Champion nga siya sa Kansas. Oo. Tsaka Yun, mataas tumalon. magaling yun. At saka siya, within the play, yung movement na hindi Yes. yung Very aggressive. gumugulo sa Talagang play. gusto Hindi. manalo. Very interesting player siya. Yes, High exactly. IQ. I like him. Siguro, kung ako sa Miami, sa next season, mag-o-offer na ako ng star player. Yung Si- legit na star, ha? Oo, Yung Kevin parang Durant. Starfish. Yan. Parang starfish. Kaso kakalipat lang ni Kevin Durant eh. Oo. Diba? O kaya ito si Anthony Edwards, operan ko yan. Punta ka Pwede. dito. Oh, i-train. O kaya si i-train Paul nila. George. Punta ka rito, Paul George. Matanda na yung kasama mo dyan dito. Bata-bata pa, di ba? Gurang na yung... Si Diba? Kawhi. Hindi bali, alam mo, Injured gawin natin palagi. yan after nitong finals, mag-research tayo about sa mga possible trades, saka pag-usapan natin. Hindi pa natin na pag-uusapan yung pagladlad ni Oo. Thompson. Pero di Pwede bali, ba bukas? nadating tayo dyan kasi tayo medyo mainit tayo dito sa finals eh. Correct. I-predict muna natin. Baka may pag-asa Yeah. pa yung Miami Heat ni Artek. Artek? Ano sa tingin mo? Ni prediction mo? Galimbigan Sarap kanina. yung- Nung nakaraan, dalawa kami. Ngayon, akin na Wala lang yung na, Miami. iniiwan ka na sa ere, Artek. Ay, nako. Artek, gusto kong pakinggan kung paano mananalo yung Miami Heat at saka anong prediction mo para magandang usapan. Sa ngayon, di ko mapipredict. Pero, siyempre, na naman, tumawag na naman si paring Butler, no? Sabi niya, since dalawa naman ang prediction mo, Retired. bigay mo na yung anong yan. Game 4. Laro na yan. Porto naman ang ano mo eh. Pero yan, si JM, wala na yung prediction niya, si Rana. 4-1 ka di ba? Diba? Wala na. So ako, meron pa akong pag-asa. Oo. Diba? Pag natalo tayo sa fourth game, ayun, dalawa na tayong sira. At ang buhay na buhay dyan, si Jad Boy. Jad Boy na lang. At makukuha niya yung 5,000. Oo. 10,000 ba yan? 10 lahat. Hindi, tag-5 kayo di 10. 10, oo. Oo. So, kailangan manalo yung kasi ang pustahan dito, prediction, di ba? Di ba? Oo. Kailangan Yung series, championship naman. manalo yung Miami. Pag nala ng Miami sa fourth game, wala. Sira na rin yung prediction ni Jad Boy. Ang natitira ngayon, ako na lang. Diba? Teka. Kasi magiging 2-2 eh. Pero Diba? yung champion, paano yung champion? Akala ko ba yung champion na pinag-uusapan natin dito? Hindi, pagka nag-champion yon, hindi, sira na yung mo eh. Ayan na po, mga viewers ha. Kayo po witness ha. Akala ko 5,000 doon sa prediction, 5,000 sa championship. Bilangan na tayo ng pera. Next Kaya nga. game, kailangan ilabas na natin, ipakita na natin. Hindi, Pero ganito. yan, siguro ang isang strategy na nakikita ko na try lang. Siguro, Lowry, Love, gamitin muna, umpisa, bato sa labas. Ilang taon ba sila? Si Lowry at saka si Lampton. 27 si Lowry. Bata pa yun. Mas matanda pa yan. si Lebron mo dun eh. Yeah, tama.
Di ba? Kaya pa. Pero Nako. kanina Kaya na-point pa mo, ni muntik na Lori yun. injure, ah. My good. Anyway. Oh. So, ano yan, Lori, saka Love, first five mo muna. Siguro, isama mo na si Robinson doon. Sa anong yan, sa lineup na yon. Delikado. Adebayo, tapos Butler. Oo, delikado. Focus muna. Mm. Offense, siguro shoot sa labas. Batuhan nila ng batuhan. Sa umpisa, gumana yan, masisira ang depensa ng Denver. Bigla sila magugulat. Bakit nagpapapasok tong tira ng tatlong to? Love, Robinson, saka ano? Mamaya na yan sila Martin. Yung tatlo lang muna yun. Lori, Love, saka si Robinson. Mm. Batuhan na sa labas. Kaya naman sa depensa yun kasi ando si Love, si Adebayo, Butler. Diba? Si Lori, maliit yun pero matinding dumepensa yun, no? May asem. Kahit May asim pa. malaki, di ba? Yeah. Okay si Lori. Yun ang siguro subukan nila yon. Baka gumana. Oo. Sa defense, pwede pa naman, okay naman din yung defense nila eh. Talaga lang malalaki pero hindi na rin masama yung depensa nila, no? Hindi mo pwedeng sabihin na hindi maganda depensa nila. Mm. Talaga lang may dalawang star player doon na kailangan i-double. Kaya nga yung Miami parang 7 yung kalaban, parang 7 rin sila nagbabantay. Doon sa game na yan, di ba? Parang nagdadalawang tao yung isa eh. Biglang merong kaluluwa lumalabas doon sa kanila. Doble team. Doble natin. Di alam kung sino ito double eh. Di ba? Oh. Actually sa laro na to, pagod na pagod yung Miami. Ay, sigurado. Pagod na pagod sila dyan dahil sa Tapos yun. Bakit pagod na pagod? Hindi Hindi nga sila nag-practice eh. Alam mo pagod anong na ginawa pagod nila? sila kasi nga Nag-rest sila. hindi pero pagod na pagod siya kasi nga yung marami silang dinodouble. Kasi mo pati si Gordon na di naman kagalingan. Pag nasa baba, dinodouble na rin nila. Malaki Diba? sa tayo eh. So Kaya pag nag-double sila, may mali doon sa defense nila, sa culture nila. Hindi dapat dinodouble. Di ba? Hindi. Dinodoble nila halos lahat. Either malaki yung bantay Oo. or magaling talaga yung player. Si Moret, di naman malaki yun eh. Pero kailangan mo i-double kasi kaya niyang iwanan yung player kung sino yung babantay sa kanya. Kaya mabilis. So you need another player. Yun ang Lumalabas yung mga kaluluwa nitong Miami para dumami sila. Yun ang advantage ni Jokic tsaka ni Murray. Parang si noon, maalala niyo si Karl Malone tsaka si Stockton, yung pick and roll nila. Yun ang advantage silang nila. Totoo, parang gano'n. Yun ang advantage ng dalawa. Kaya hindi mo alam kung sino ang shoot. Diba? Oo. Kasi parehas na tapos sa scorer, Miami, diba? wala namang Michael Jordan, di ba? Tsaka Pippen. Parang mahirap. So, prediction ko, syempre, kagaya ng sinabi ko, ito na yung pamimigay ko ng pangalawang panalo nila. Syempre, toto na yan. Third game. Wow. Tuto. So, tututuhanin na ba Kasi, nila? sabi, parang Butler eh. Anong tutuhaning talo? Ano yan? 2-4? Hintayin nyo na lang yung kasunod noon pagka nag-meet up tayo ulit. Ano yung tuto? Oh. So, hintayin Ikaw nyo po, yan. JM, ano bang masasabi mo? Ano ba prediction mo? Ito, ganito. Kasi medyo i-clear ko yung name ko sa ngayon. Kaya excited ako na nandito ako ngayon sa podcast natin. From the very beginning, hindi ko talaga makikita kung mananalo itong Miami Heat na to. Hindi ko ma-imagine kung paano sila manalo. Sabi ko na nga ba, ano to eh. Binibigyan ko lang ng energy at saka yung hope yung mga fans ng Miami. Pero sa totoo, kayong lahat ng mga Miami fans, wala talagang pag-asa. Yeah. Oo, sa laro na to. Hindi ko ma-imagine. And reason why, wala kayong legit na superstar. Oo, puro lang parang movie, di ba? Na may superhero. Tingnan mo, Playoff Jimmy. Mga ganyan. Alam mo ang ginagawa ngayon ni Jimmy? Copyrighted na ngayon yung Playoff Jimmy. Ni-register na yung trademark noon.
Yun ang championship sa kanya. Hindi itong championship na ngayon, na ito. Di ba? So, hindi ko talaga ma-imagine. But, Kupal ka. meron akong nakita na pwede pa. Yan. Sige. Ganito. Ang gagawin ng Miami Heat, energy. They should stop one player, and that's Jamal Murray. Sinasabi ko to before pa. Let Jokic do everything sa scoring. Pabayaan mo siyang mag-score. Hindi lang yung mag-facilitate ng game. Kasi pag nag-facilitate si Jokic, tingnan mo ngayon, 30, 20 rebounds, more than 10 assists. That's bad. Tingnan mo, talo sila. So, invite him to shoot, invite him to dominate the game, and then that's it. That's the formula for Miami Heat sa Game 4. Tapos, yung mga shooter, let it fly. Ganun din. And then, control the rebounds. Oh, may Dapat pag-asa tandaan pa. mo Hmm. hindi yun ang naging problema nila. Ang problema nila, hindi sila maka-score. Ayun ang problema. Malaking Diba? problema yun. Hindi yung si Rory ang problema nila. Hindi Oo. sila maka-score. O yun, kaya nga hindi ko ma-imagine. Kaya nga yung yun na yun. aking, Hindi ko ma-imagine ano, na manalo sila. Doon. strategy is Mm. subukan mo tong shooters. Oo. Kasi nga, ang dami nila rin tira eh. Di ba? Hindi lang sila makashoot. Oo. Kasi nga sa defense. So, for you to break that defense, then, Shoot kung lahat. di mo kaya sa loob, kunin mo sa labas. May isang play kanina, if you noticed, si Butler nasa ilalim, 'di ba? Dinolball team siya. Ngayon nakashoot ng 3 si Martin. Kinik out yung bola sa labas. Open si Martin, widely open, converted, shoot. Dapat ganun yung play nila. Mag-invite sila Tama ng si stress. Kapos pa yung tira. Na-stress nga ulit eh. Na-stress na naman. So, ito, ang tingin ko sa Game 4, malaking adjustment ang gagawin ng Miami Heat. Si Strus, pakawalan ni Ispo, lahat ng mga 3-point shooting, lalabas yun, full display. Lalo na si Vincent. So, ang mananalo sa Game 4, I think, hindi ko ma-imagine. Miami Heat na lang. Para na lang sa mga fans natin. Oh. Mag-ingat ka. Huwag mo subukan. Masisira ang buhay mo. Parang kasi Duterte. Nagbanta na. Pakinggan mo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh. Dapat, kaya anong prediction mo? Sige, tuloy mo na. KPRD. Prediction ko, pag hindi nakakashoot yung Miami Heat, which is yun ang impression ko sa kanila after tonight's game, Denver mananalo. Sana yung sinabi kong strategy gagawin ni Spo. Pag hindi, talo pa rin. Yan lang. Dapat huwag ka na kasing kumampi sa Miami. Panindigan mo na yung balimbing ka. Anong nakaraan. Nakiki-enjoy ka sa akin. Nung pala, ako lang pala talaga nag-enjoy doon. Hindi, tol. Ngayon na Binibigyan ko natalo. ng pag-asa Andiyan ka nga. naman kay Jad Boy. O sige, Jad Boy, ikaw. Basta yung analysis ko, yun na yun. Ikaw, Jad Boy. Sabi ko na nga ba, balimbing. Yung sa akin naman, no, actually, alam mo yung makikita mo yung competitiveness ng Denver. Talagang hungry. Gusto nilang manalo talaga. Yung pagkatalo nila ng Game 2, yun ang nag-wake up call sa kanila eh. Talagang lalabas at lalabas. Kumbaga ginalit pa ninyo yung Giant eh. Ba? So yan Hindi, talagang lalabas yan. Kung kinuha nyo yung isa dito, o the next games, amin na yan. Ako prediction ko, as early as ngayon, sasabihin ko na, lahat na ng games, tatapusin na ng Denver yan. Ba? Kung na yan, given na yan, ayaw na nilang matalo ng isa pa. Yes. Kumbaga parang yung consistency na sinasabi ko, medyo nagfo-fall sila sa bandang gitna and closer to the end. Kaya nga 'di ba si Green nagsalita kanina sa bench. Sabi niya, don't play the game na yung nilalaro ninyo. Kailangan finish it. 'Di ba? Finish. Yun ang gusto nilang mangyari. So alam mo, consistency ng game. Ito honestly, okay ang Miami.
maganda ang rotation, magaling ang coaching staff, okay ang players, pero para sa akin, mismatch. Mismatch. Mas maigi pa siguro kung Lakers ang lumaban sa ano, o ang Boston ang lumaban. Pero yung man to man, like tao per tao, Yeah. mismatch. Kahit saan mo daanin, para sa akin yun ang view ko. So definitely Denver, hindi naman nanalo Miami. Sorry Miami fans, pero prediction ko yun. Grabe ka naman, Tol. You're telling the truth. Yun na nga yung 4-1 na sinasabi ko. Isa man lang. Sayang naman ang 5,000 Yun ni Artec. Ha? $5,000 na Thank you po. napunta lang sa Konti lang sinabi ko para Mhm. let the game speak for itself. Wow. Ayan. Di naman. Ganda. Ang ganda ng sinasabi niya. No? Nung nakaraan, hindi makapagsalita. Pero dahil nanalo sila. Maganda Sabi yung ko mga lang kanyang sa'yo, mga isang talo deliberation lang eh. ngayon. Oo. No? Bakit ba, So, Tol? Artec, naniniwala ka na mananalo yung team mo? Miami Heat. Ha? Naniniwala ka ba talaga? Pagbigyan na lang natin muna ngayon. At siguro, Alam mo ang nangyari dyan? Oo. Di ba yung Heat nagprito ng Nuggets? Nalason. Diba last time? Ang ginawa ng Nuggets, ipinakain din sa Heat yung prinito nila ng Nuggets. No? Yun hindi, nalason, Tol. Nalason. may pag-asa pa tayo, mga Miami, no? Oo. Meron pa tayong pag-asa dyan dahil Oo, yan. kung susundin ni Coach Eric yung strategy na sinabi ko, no? Shooting muna sa labas. Wala akong tiwala doon kina Martin sa shooting. Parang Yun na nga ang tsamba-tsamba bumubukid lang sa kanila minsan Parang mas tiwala, mas confident akong tumira pa si Lowry, si Love. Parang feeling ko pag tumira yung dalawang yon, shoot. Sigurado. Tsaka si Robinson. Si Butler hindi. Oo. Si Butler, wala akong tiwala. Parang si Butler, ang dapat mag-focus si Butler. Ito totoo na to. Penetrate. Yeah. Ang problema kay Butler, pag nag-penetrate siya, naiwanan niya yung bantay niya, ang kaharap niya si Joker. Yun. Patay So, siya. hindi rin niya maitira. Kaya nga dapat dyan, pull out Lumulukso. niyo yung mga player sa baba. Tumatalon ba yun si ano? Sino? Butler? Hindi niya Oo. kayang Actually, si Butler nga magaling Tumatalon kumuha yun, ng pero foul, eh. syempre, Magaling sa penetration si Butler, pero pag malaki ang bantay niya, nahihirapan siya. hirapan siya. Kaya nga dapat, you have to pull him. Dito sila Joker. At saka hindi man siya Sila Gordon. hindi man siya mataas tumalon si Butler Hindi nga Mautak nakakaabot sa maglaro, ganyan. mautak maglaro, dinidikit niya yung katawan niya, makikita yun mo lang. yung pagpasok Oo, niya, tsaka hindi siya tatalon umiikot-ikot kaagad, siya. ididikit muna niya, tsaka siya tatalon. Pero parang Oo. pagod siya Parang sa feeling niya, Parang ang champion na siya. bagal-bagal niya, no? Oo, parang ang bagal niya, parang hindi lumalabas yung Parang may talagang problema siya sa management Inaway kaya siya nila Coach Eric. Tsaka nung Tawagan mo nga si Butler. Coach Eric, Ano ba yan? ano ba? Mamaya, baka tumawag si paring Butler, titingnan natin. Baka pag natalo ka, Butler, magiging barker ka na lang sa Cubao. Paano? Mga Ito pa mga Ginoo. Ito, Ano sabi? may sinabi dito. Miami culture is on display right now. It won't work. Nuggets culture is better. Game 3 analysis after the game. Si ano pala to? CJ Pamor. Yun ang sinabi niya. Sa umpisa pa lang ng laro Parang na-predict na. Sabi ko na nga ba, balimbing kay. Uy, ano pala ton? Nabalitaan nyo ba? Na-wave si Chris Paul ng Phoenix. Hindi, pag-uusapan natin yan. Ito sa susunod na natin. Matagal na yun. Ito ang isa, pag-uusapan natin yung mga player na yan. Saan mapupunta sila. Di ba? Oh, yun ba yung matitrade? Hindi. Yung mga sino-sino dyan yung dapat pumunta, yung mga natin. Kung mga agent tayo, kung ikaw ang agent, sino-sino dyan yung saan mo siya dadalhin? Saan mo siya i-market? Magandang topic yan. Gagawa tayo ng basta susunod natin, medyo mahaba yan Oo, mga bayan. So, mahaba yan. finals. Mag-close na tayo para
Tignan natin Or- yung reaction. Or pag-usapan na natin yan. Kasi parang wala na tong finals na to eh. Parang tapos na ang feeling ko dito. Hindi, Pwede pa ba? tingnan mo 2-2 ano ka na lang, maging 2-1. judge ka na lang. 2-1. Maging judge ka na lang. Hintayin mo naman matapos yung laban. Hindi pa nga tapos eh. Hindi pa tapos eh. Ikaw naman, Oo. porkit nakabakasyon na si Lebron eh. Natalo lang ng isang beses yung Miami. ang Miami, 2 pa lang. No? Tandaan mo, Bigyan mo naman ng chance Bigyan mo naman ng chance. Sabihin mo, tinalo ng Miami yung Denver sa home court nila. No? Ate, sa tingin ko masama pa rin ang loob ni JM dahil na-sweep si Lebron. Hindi na makamove yan. Tol. Ang gugulo na lang yan eh. Huwag nating pag-usapan yung mga wala sa finals. Yung mga Hindi nawalis. naman tayo fair sa O mga yan player Silipin mo na si nila. Lebron puti na yung balbas Ba't naman? Tol, ba't mo naman ifa-flag yan? Pinopromote mo yan. Wag na. Hindi yan nakatalo yan eh. Parehas lang yan ni Steph Curry eh. Tapon mo Hindi muna naman siya tinitingnan namin dyan. Yung katabi niya. Jokic. Ayan 2. Yung katabi ni Jokic na 2, parehas talo yan. O tanungin nga Oy, natin yung mga fans tapos, ng Miami Heat. Ha? Tanungin natin yung mga fans ng Miami Heat. Kung Sige. Tanong natin. talunan na ba talaga? May pag-asa pa yung Miami Heat? Ha? Or may do you pag-asa pa believe ba? in playoff Jimmy? Yung mga tanong na ganyan ba? Na pwede silang Ano sa mag-isip tingin para nyo? hindi sila iiyak pagkatapos ng Mga Miami, ako, focus Oo. pa rin ako. Oo. May chance pa rin tayong manalo. Yun. Tandaan ninyo, Good. ang aking prediction ay 4-2. At yung 2 na ibigay na natin. So, kailangan manalo tayo sunod-sunod. Ayun. At doon na tayo mag-champion sa home court nila. Denver. Ay, hindi pala. Hindi. Babalik pala rito yan. Game 7. Game 7 ka ba? Ay, Game Game 6. six. Game 6. Game Babalik pala dito yan. Third. Yung Nanalo akin, tayo. I think, nagkamali ako eh. Sabi ko, Ito na naman Game ako. 5. Sabi ko, Game Okay. 5. Tapos, Miami pala yung nasabi ko. Hindi ba Denver? Yan na. Yan na yung sinasabi ko, Artik eh. Biglang kumakabig na sa kanan yung sakyan eh. Wala eh. Mm. Kasi wala na siya maikwento. Kaya kung sino-sino na lang kinakampihan. Hindi. Dapat may pag-asa mag-stick pa. ka, mag-focus ka doon. Oo. Mag-stand ka sa kanila, no? So, Hindi, naka-stand ako sa Miami kahit na kahit disappointed lang ako, negative ang tol. sabihin mo dyan, meron ka pa rin dapat maisip na positive na mananalo ang Miami. Hindi pa tapos eh. Kailangan Hindi pa tapos. Kahit matalo yung prediction ko, Oo. may hope pa rin yan. Hanggat di sila nag-4 wins, Yes. marami pa rin chance yan. Actually, ito Tandaan masabi nyo, ko lang, bilog ang bola. nakapag-kwan na ako eh, nakapag-withdraw na ako, pero mukhang i-deposito ko na lang ulit kasi panalo na kami. Andyan lang yung akin sa likod ko. Okay, sige, hawakan ko Sige. lang muna. Okay. Sige. Ano bang, ano Medyo natin? matamlay yung mga viewers natin eh. Sige. Umiiyak. Ano na tayo? Exit na tayo. Eh, Sige. salamat sa lahat. Salamat Salamat sa po, suporta. mga At viewers, saka, alam nyo, subscribers. yung sinabi kong prayers, number 1 para manalo. That's all. Please share and subscribe, mga viewers, mga kabastos. At let's See you pray again. for Miami. Yeah. Miami, long live at peace. Peace.